Yan po mga karding oh. Dahil sira po ang aming motor ng tubig, dinig kami sa fresh water. Running water po yan, running water. Wow. Hindi po kami liligaw. Sa isang maunsing nare. Ito po. Yan, diyan kami liligaw. Yan po ang bunbon. Yan po, may naligong siya oh. Kasi, unlimited water yan. No. Guys, din eh, nakatabo din eh, no. Yo, no, si Kuya Batots. Oh, yan po ang ating mga kasama sa hanap buhay. Oh. Okay, okay. Okay. Kita ka ba dyan? Kita kayo, discarding din eh, oh. Parang Oh. maganda ka sa dulo. Sa inyo ngayon. Walang katiyan-tiyan po yan. Hindi ka na makikita ba? Dito. Ligo. Ligo. May garni din ka ni Face. Kamay ka naman talagang mahal. Magkataon nga naman. Tagak. Sagak. Running water, lubluban ng kalabaw, kami dadali. Haha. Lublubang. Running water, lubluban ng kalabaw. Wow. Cut out. Shout out sa mga tropang wasalak dyan. Nagkakahit ng pamburot siya. Yun po si Alden ha, dali na po si Alden. Shout out mo naman Alden yung mga subscriber niya, yung mga fans. Yan. Yo, tabi-tabi po. Yo, sumisit na. Push up. Hirap lakas yan. Ano nga? Shout out sa mga tropang wasalak dyan. Shout out, shout out. Bakit wala kayong wasak? Nanay, nasira po yung Sira po yung motor ng tubig namin. motor ng tubig namin. Ay, wala po kaming nawasa. Ang kwa po sa amin yung sinis. Yung hinihip po ng Poso din. Oh, nanay, salamat to. Kaya kami Napakalina mga sir. malinaw ang tubig. Doon ay maraming pigil eh. Sa taas. Yan po ang aming spot oh. Wow. Bagong ahid, nag-ahid ng pamburutsa. Wow. Unlimited water po yan. Hindi na ubusan. Yan oh. Unlimited water. Yan po si Alden. Alden, anong masasabi mo sa tubig nating niliguan? Yun. Yun. Yummy. Yan eh. Yun. Yummy po yan, yummy. Po ang aming dinaanan, no? Semi-sukal. Semi-sukal po yan. Yo, Carding.
Tapos na tayo harap ko yun. Yan. Yun. Parang hindi dito si yan. Kaya pang-thumbnail. Yun! Oh, pinakamalaki yata ang tiyan ko. Magandang body po ng mga yan. Ayan. Pero sa inyo, pang-thumbnail. Yun! Ay, ganda pala lang yun. Pagkakadali mo dun eh. Ito po, automatic ano yan. Magandang bili ko dyan sa Lazada eh. Yan. Yan, pang-thumbnail. Thumbnail. Yan. Ito dyan, malitin ka no? Wala akong tiyan. Walang iiyak. Walang iihi. Sabi ko mga tubig. Yummy. Hindi pa naman nakalim. Dati hindi pala tayo. Aris ko nga kaya pala binigyan ko lang. Hindi mo nagharap natin si Tropa. Hindi Galaxy. Si Galaxy. Yummy. Asin na yun, sarap. Tanghalay, masarapan ako. Alam ko na. May naisip na akong content. Budol Fight Challenge. Dito tayo kakain. Yun. Pata. Ginagawa mo? Sunog daw tayo. Takir ka na natin sa nakalit ko. Isa na okay eh. Wala ba yata? Ay, asbak nata ay hindi pa. Po oh. Yun, ayos. Mga ka-gardeng. Maliit naman ang swimming pool namin. Maliit ang aming swimming pool. Hindi naman maliit ang swimming pool. Yo, basta kayo? Kaya kami, yung nga. Oras na ba? Aga diba? Tawagan mo. Wala, Aldrin service. Ang ating mga balat ay namin. Running water. Ang liit na. Walang kasabon-sabon. Lugas puwit. Ginagawa mo. Lugas puwit po tayo. Ganito po ang mga pagka po mga nasa probinsya, nasa mga linang-linang. Yan. Dito po mga naligot, tabing ilog. Unlimited buhos. Walang kaubos-ubos ang tubig. Unlimited buhos po. Tapos sa LBB. Budo. Yan daw.
Siguro ito tapos na nga. Bamula na siguro ng pagkis. Oo. Mabukas ko na. Pag gano'n. Nantay ko yung ulang substitute. Sabay hisaw. Gihisaw muna si Kardeng. Wow! No more Colgate. Siguro. No more. Substitute na lang gagawin yung mga positive. Dito ka nagpapasobyo. Saan nagpasod si Digol? Dito ba? Hindi mo sortis siya tayo ni. Kailangan po ng swab test. Pag yung pabakasyon. Dito po kami sa ilog na to ng dadalay pagkabaha ng mga dalag. Napakalinaw ng tubig. Wow. Perfect po, perfect. Perfect po, ah. Yun. Ayos na. Ayos po. Alas pwede na din. Ito sa mga tropang wasalak dyan, sa mga tropa ko dyan nag-subscribe. Kay Guyo. Kay Humambaw. Kuya Batang, hindi tayo babaray pagka imuwi. Hindi sa aking little swimming pool. Last na po, guys. Okay. Thank you. Roma, napakalamig. Masarap ang lamig, guys. Dahil kaya dito kami naligo, kasira yung motor namin. Okay. Nakita nyo na, pero malinis naman. Napakalamig oh. Ang linaw, ang linaw ng tubig. Diyan po sa mga kawayan na yan, diyan po mga nagnanakaw po rin mga rinalabang. Guys. Dala pati native. Wow. Tapos kaya batat siya. Okay. Kami po'y pauwi na at mamaya po'y alas 9 na. May work na din po. Bye-bye.